lahat, magandang araw po. Kumusta po ang lahat dyan? Sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. So for today's video guys, ang saya-saya po ngayon ni Tres Marias kasi po dumating na yung Wi-Fi ko po na sponsor po ng aking ka-team. Maraming salamat po sa kanya dahil sa wakas, natupad na po yung pangarap ko na magkaroon ng Wi-Fi kasi nga po dito sa bundok, dito po sa bukid, ay mahina po talaga yung internet connection namin dito. Umaasa lang po ako sa masasagap na signal ng aking cellphone. Yung pag-load ko po ay laging nasasayang kasi nga po minsan lagi lang ikot yung data ko. So, akala ko po ay nagbibiro-biroan lang po kami doon sa LS niya dati na ako nga po ay laging ikot. Ang sabi niya po sa akin, itong sponsor ko po, at sabi niya po sa akin, Tres, ano ba yung, malakas ba yung Globe prepaid wifi dyan sa inyo? I-PM mo ako, sabi niya. Hindi po ako naniniwala at nahihiya din po akong mag-PM sa kanya kasi nga po, syempre nakakaya naman, di ba? Pero po, yun pala ay tututuhanin niya. Yung iba pong mga nagbiro-biroan din sa LS niya dati, ay talagang pinadalhan niya po. Pinadalhan niya po ng mga request nila na yun nga pong B8. Pinadalhan niya po talaga. So ako naman po, akala ko po nabibiro lang siya. Sabi niya sa akin, bahala ka kung ayaw mo. So yan, sabi niya po sa akin, i-PM ko daw po yung address ko at papadalhan niya po ako. So ayan po, siyempre hindi na po ako nagdalawang isip din. Kahit medyo nahihiya po ako, hindi na rin ako nagdalawang isip kasi kailangan ko din po talaga yung Wi-Fi at saka free naman, di ba? Hindi po, itong tao pong ito na nagbigay sa akin, alam ko po na may mabuti siyang puso, na siya po talaga ay tumutulong sa mga baguhan, lalo na po sa aming mga baguhan sa larangan ng pag-YT. Maraming salamat po sa iyo dahil natupad na po yung aking pangarap na magkaroon ng Wi-Fi talaga dito sa amin kahit ako po ay nasa bundok lamang yung bahay. Maraming salamat po sa iyo. Walang iba po na nagbigay nito sa akin. I see Sir Jun Dash. Sir Jun, ito na po yung pinadala mo sa akin na Wi-Fi. Hindi ko pa po ito nabubuksan. Ngayon po tayo mag-unboxing. So ayan, excited na po talaga ako. Matagal na po itong dumating sa akin. Pero ngayon lang po ako nagkaroon ng panahon para mabuksan to kasi nga sa bahay medyo maingay yung mga bata doon. Dito po ako sa bahay ng aking tita mag-unboxing. Napabantayan niya itong bahay niya sa akin. So ayan po, kaya si Tres Marias ay nakabuelo. So ayan po, maraming salamat po Sir Jun Dash. Ito na po yung Wi-Fi na bigay mo sa akin, sponsor mo sa akin. Thank you so much po Sir Jun. Dahil po natupad na po yung aking pangarap talaga. Thank you. Maraming salamat po sa aking team. Unang-una po sa Team Tambay, Ma'am Cha, yung aming admin, Bisayang OFW Gamer, Sir Jun Dash, maraming salamat po. Siya po yung co-admin ni Sis Chai. At sa aking mga ka-team member, alam niyo na po kung sino kayo na laging nakasupport din sa akin, sa aking LS, sa aking Premiere. Maraming salamat po at sa lahat ng aking mga ka-team member din na minsan nag-message na lang sa akin na Tres, ayan, nag-play ako sa iyo, konting ayuda. Maraming salamat po talaga sa inyong mga sisikoy, sa inyong walang sawang suporta sa akin. Siyempre, tayo lang naman po yung magtutulungan dito. So, ayan. So, minsan po, pagpasensyahan nyo na kung lagi akong ikot sa mga premiere nyo dahil nga dito tayo sa planetang Mars nakatira. Walang signal po talaga. Tanging kidlat lang yung malakas dito. So, ayan po, mag-unboxing na tayo. Maraming salamat po talaga, Sir Jun. Thank you so much. So, ayan, tadadaan. Unboxing na tayo, guys. Maraming salamat po talaga, Sir Jun, dahil kahit marami kang inisponsoran, pati ako dinamay mo. Maraming salamat po, Sir Jun. Alam ko po na ang pera ngayon ay ang hirap kitain. Pero po, hindi po kayo nagdalawang isip para po bigyan yung mga nangangailangan. Maraming salamat po talaga, Sir Jun, sa inyo mga team ko. Thank you so much po sa inyo. At maraming salamat din po sa lahat ng aking
mga dalawa po kasi yung team ko eh. Team Good Vibes at saka Team Tambay. Maraming salamat din po Team Good Vibes. Team Good Vibes kahit ilan lang po kami doon. Maraming salamat po. Pasilip-silip lang kami sa mga premiere. Maraming salamat po sa inyo. Ayan. Pumuputok-putok pa. Malit lang siya guys. Ayan, ito na. Yan. Ayan po. Ayan. Ayan po. May kasama na rin po yan ng SIM card. Ayan. So, hindi ko pa alam kung paano mag-set up nito. May promo po kasi, nakamura po ako kasi may promo, kaya nakamura po ako dito. Dito. Ayan po, yung wifi mo Sir June, nabigay sa akin. Thank you so much. Ayan po. Salamat po talaga. At ito po yung GOMO SIM card. Ito po yung GOMO SIM card na aking gagamitin. So, magpapalit na pala ako ng SIM card. Hindi na pala ako mag-TTNT kasi kailangan Globe na rin. So, ayan po. Sidedan. Malit lang siya guys. Pero okay na. Ayan. So, ayan po siya. Ayan po. Ito po siya. Oh. Ayan. Papag-aralan ko na lang to guys kung paano mag-install nito. Madali lang naman siguro. May guide naman dito. Pag-aralan ko na rin kung paano mag-install nitong prepaid wifi. Maraming salamat po Sir John. Ang dahil sa iyo, natupad na po yung aking pangarap na magkaroon ng home prepaid wifi. Maraming salamat po Sir John. Sana lagi ka ni Lord i-bless dahil po isa ka po sa mga taong may mabuting puso. Lalo na po sa mga katulad namin na mga maliliit pa, mga baby pa sa larangan ng YT. Ayan po, nais ko pong magpasalamat sa lahat ng aking team, sa pangunguna po ng aming admin, Sis Chai or Bisayang OFW Gamer at sa kanyang co-admin na si Sir Jun Dash na siya pong nag-sponsor sa akin nitong prepaid wifi. So maraming salamat po at sa lahat ng members ng Team Tambay, kay Kinterd Vlog, kay Kinterd, Sis Kinterd, kay Sis Jupay, paano ba to? Basahin ko ba to? Kay Sis Jupay, kay Sis Juju, Isis Heart, kay Sis Rosny, kay Sis Julita, kay Sis Neta, kay Sis Auntie Kinya, kay Sis Ping, kay Sis Lani, Sis Marie, Ramdom, sino pa ba yun? Sis Des, Sis Nita. Basta yung lahat ng mga team tambay. Naku, baka makalimutan ko, magalit sila sa akin. Kayo pong lahat, thank you so much. At saka yung mga pumupunta po sa aking premiere, Sis JM Bisacol, maraming salamat sa iyo, Sisi. At sa Team Good Vibe po, na may isang GC din po akong sinalihan kay Sir Jerry Boy, kay Mano Jerry, at saka kay Kapatid Panalo, kay Sis Ina Vlog, kay Sis Lani, Jubis Vlog, kay Sis Jubis Vlog, kay Sis Lorna, kay Sis Myrna, kay Madam Cascade. Maraming salamat po kay Sis Gandara pa pala na laging andyan din kapag ako ay nagpi-premiere. Thank you so much po. Kung meron man po ako nakalimutan, pagpasensyaan nyo na po kasi si Tres ay may memory gap na. So ayan po, shout out po sa lahat ng aking mga viewers dyan, sa lahat po ng mga OFW na nagsusupport din po sa akin, nagbibisit din po sa aking channel. Maraming salamat po kay Ma'am Tres and Ma'am ba yun? Kay Sis Angel, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa akin. Thank you so much po.
God bless po sa inyong lahat. Sir June, maraming salamat po. Sana ilagay ka pong patnubayan ni God sa iyo pong araw-araw na pagtrabaho at sa araw-araw na buhay. Maraming salamat po. Again, God bless everyone. Thank you so much po sa lahat. Thank you. Bye-bye. Again po, Tres Maries Farm.